MPL Philippines Season 12 Week 1 Predictions. First day, pasabog agad. Wala lang intro-intro. Blacklist versus Echo. Kung ibibase natin sa history ng dalawang teams na ito, mas may edge ang Echo, especially with the M4 and MPL Season 11 na naipanalo nila. Tapos walang VYs, which nakita natin ng MPL Season 9 ano yung performance ng Blacklist kapag wala si Wise at Venus. With those data, ang predict ko rito 2-0 Echo. Next, RSG PH versus Onyx PH. Wala pa kasi tayong masyadong data sa bagong roster changes ng Onyx together with the transfer ng mga players, kaya mahirap masabi kung ano ba talaga lakas nila. Sa RSG, nakita natin yung Prime Aqua ng MSC 2022 tapos yung galaw ng Irad Mechanics. Pero may feeling ako makakaisa yung Onyx PH unless bumalik yung Prime RSG. Kaya dito, 2-1 RSG PH. And then last match sa first day, TNC versus AP Bread. Gusto ko bigyan ng chance yung TNC dito, pero yung Bread kasi ngayon, ito yung strongest lineup nila since Season 11. Though we'll see, kasi naglaro sila ng IESF, baka papasok yung fatigue factor dito. Kaya 2-1 sa AP Bread, pero yung 1 win ng TNC, comeback yun. Second day ng Week 1, Minana Evos versus Smart Omega. Ito rin yung rivalry na never-ending yung love story. Bibigyan ko ng konting edge yung Smart Omega dahil sa Jack Mamba at kay Doc Ribo. Pero makakaisa yung Minana, kaya 2-1 Smart Omega. Next, mainit din ito, RSG PH versus Blacklist International. Bibigyan ko ng edge ang RSG kasi hindi sila takot sa draft ng Blacklist. Maalala ko ata si Coach Panda ang willing ibigay yung Estes sa Blacklist. Walang VYs ngayon, kaya more advantage sa RSG. Though, makakaisa yung Blacklist kasi naipamana ni Venus yung shot call prowess niya. Kaya 2-1 RSG Philippines. Tapos Echo versus Onyx Philippines. Same idea kasi di pa natin alam yung lakas ng Onyx. Tapos defending champs kalaban nila. Medyo may gigil tong mga to kasi sila rin yung defending M4 champions. With that in mind, pakadurugin ng Echo yung Onyx. Kaya 2-0 para sa mga Orca. And last day ng Week 1, RSG PH versus AP Bread. Unless may balik yung Prime RSG, hindi nila kaya yung Bread. By far sila yung team na malinis maglaro and kakagaling lang nila ng IESF. So either fatigue factor or hot pa tong mga to. With that in mind, 2-0 ito sa AP Bread. Next, TNC versus Minana Evos. Parehas redemption season nila, pero bibigyan ko ng konting edge, konti lang, yung Minana Evos. Dahil sa last season, 7th place sila, tapos sa TNC, 8th place. Yun lang, pero aabot ng 3 games ito. 2-1 sa Minana Evos. And then lastly, Smart Omega versus Blacklist. Another never-ending rivalry. Bibigyan ko ng konting advantage yung Blacklist in terms of drafting. Kasi gamay nila Coach Bonchan yung lineup na Smart Omega. Though may mga changes pero yung core players andon pa rin. Pero makakaisa yung Barangay Omega dito. Kaya 2-1 para sa mga agents. So aking predictions, lahat ng ito ay nakabase lang sa mga performance nila individually, sa history ng mga laro nila, and sa performance nila last season. Ikaw, ano prediction mo? Comment your thoughts below. Pakinggan natin yung mga yan. Thank you. I'm a place. Let's go.